in-unbox natin to nabili nating Crocs sa Shopee dahil sa kanilang 50% off sale. Nakuha natin siya. So, ayan, tara, unbox natin, dumating na. Yung box, ang laki ng box. Tapos sobrang gaan. Wow! So, ayun. Natin size kung tama. Men's 9. Yan. Original price nito is 2,500 tapos nag-sale sila, naging 1,999 na lang piso. Tapos ayan, bago na naman tayong pangharabas. Yung isang Crocs ko nito nabili ko ng 2017, so hanggang ngayon ginagamit ko, matibay pa rin siya. So, halos 6 years na. So, ito tatagal ulit ng 6 years. So, mahigit. Tapos, bibili lang natin ng G-Bits. Wow! So, ayan. Ito lang. Ayan, meron siya mga tags. Yung feel talaga pag original, may kita mo ito. Parang, ano siya, yeah. So, that's it. Content natin.